Inyong muy deliciosang ka-love team, Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Bakit ganyan ang mukha mo? Parang busog ka na naman. Anong kinain mo ng pananghalian, be? Nako, sabi ko sa'yo, Kuya Boyet Paison, kapag masarap talaga ang luto ni Mrs. Ang sarap bumiyahe, walang daplis. Sabi nga nila, kapag ka Grab driver ka, oy, shoutout sa mga Grab driver dyan. Sweet lover. Hindi na sweet lover ngayon, be. Sweet cooker. Sweet cookeries. Anong lover? Mabubusog ba ako dyan? It's a happy Wednesday, Kabisyo. Yes, it's still me. Ang inyong babaeng takbo ng takbo, Wow! Sa isip mo. This is me, your daldalerang atleta, DJ Mara Tony, para sa programang Love Trip. Trip. Yo, Trip lang. pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Alam mo kung anong trip ko ngayon? Trip kong pag-usapan ng pagkain kasi grabe yung cravings ko lately. Kaya nga sabi ko kanina kay Kuya Boyet Kuya Boyet, ano bang niluto mo kanina? Ikaw ba ang nagluto o yung misis mo? Sana all pinagluluto. Ang hirap talaga pag mag-isa. Well, alam mo, sabi nila, kapag ka masarap ang luto mo o masarap ang luto ng partner mo, masahaba raw ang ano mo. Masahaba ang pasensya mo ngayong araw. Oo, syempre, nakatim ka ng masarap. Pag nakakain ka ng masarap, umaga pa lang, ay, ganadong-ganado. Well, since ngayong araw, it's February 26. Uy, ilang araw na lang. Sahod na! Syempre, kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Kapag mga ganyang araw o mga ganyang oras, ngayon, nakatunganga ka na naman kasi hindi mo alam kung saan ka kukuha na pambili ng bigas. Yan ang sinasabi ko sa'yo kapag mga ganyan talaga. Kailangan nagtitipid ka na ngayon pa lang. Nagtitipid ka na pambili ng masarap na pagkain. That's correct. Sa mga hindi po nakakaalam, no, si DJ Mara Tony ay isa ring bukod sa runneries. Isa rin po akong cookeries. Mahilig tayong magluto ng feelings. Mahilig ako magluto. Actually, marami nga akong alam na recipe na gusto i-share sa iyo Mamaya, diba? Kasi alam mo, nakakapagod na rin sa araw-araw nating nabubuhay, sa araw-araw na gumigising tayo, ulit-ulit na lang yung ulam na mga inululuto mo, nakakasawa. Minsan masarap na yung pabago-bago, diba? Minsan magluto ka ng puki-puki, masarap yun. O kaya try mo minsan yung dinakdakan. Nako, sarap nun, Dax. Mamaya bigyan ka ng mga ilang recipe. Gusto mo yon? Ano na tayo ngayon? Cooking show with Maratoni. Diyan ka muna, huwag kang aalis. Nako, eto masarap mong ihahatid sa nanay at magulang mo mamaya. For now, here's another song by Mark Carpio entitled Bakit Labis Kitang Mahal.